Magandang araw po sa ating lahat. Araw po ngayon ng linggo, umaga, dito sa Pilipinas. Kahapon nag-live ako eh, di ba? So mga rin tinatanyo sa akin, ah, bakit nag-live na naman si Prof? Ano kayo meron? Kasi bihira naman yung araw-araw na ako nagla-live ngayon eh. Pero na-excite lang kasi ako. In fact, kaunti lang yung oras na natulog ako kasi nagandak ako talaga ng research dito. Ewan ko kung ako lang nakapansin nito o napansin na rin ito ng iba kasi hindi pa ito masyadong pinag-uusapan sa internet kayo o baka hindi lang ako masyadong nagbabasa ng ibang post. Di ba? Kasi kahapon, nabulabog tayo. O ako nabulabog ako doon. sa nab nabasa kong balita nung hapon na eh. Kaya siguro hindi napansin kasi sabado ng hapon ng mga tao hindi nagbabasa masyado ng balita. Meron sa balita lumabas. Yung sinabi ni Sekretary Dominguez ng Department of Finance. I-share ko sa inyo yung aking screen, ha? Uh, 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 teka, mamaya. Uh, kasi talagang gusto kong pakitaan kayo ng resibo dito. Baka sabihin ninyo, ako ay... Ako ay ano eh, ako ay nag indento lang kasi nakaka-excite to eh. 'Di ba? So ayan. I-share ko sa inyo yung screen ko. Ito ang bumulaga sa atin, sa akin kahapon. Nabasa ko biglang nagsabi, nabasa ko to ha. Ah. Ito ay balita ni ng GMA 7 lumabas ng 5:33 PM ng February 12. Ah, uh, actually kahapon, di ba? Uh, ang ang sinabi dito, sabi ng Department of Finance Chief ni Secretary Dominguez, non-filing of tax returns became punishable only in 1992 naintriga ako. Sabi ko, ah, bakit? Ibig sabihin niyan nung before 1992 eh kasi di ba pinaggaguluhan yung sinabi ni Ferolino na ang na failure to file a tax return is uh, only pa you know is inherently not wrong but it only became wrong when it was punished by law. Sabi ko, ah, teka, Ibang klase ito eh. So, binasa ko. At may binamagit dito sa si Secretary Carlos Dominguez na batas na inilabas noong di umano ay naging effective noong 1982 at ito ang batas pambansa 135. Okay? So, siyempre ako naman dahil ako ay ano ako ay researcher, hindi ba? Alaman man tayo, tayo ay ah uh, teacher at saka researcher. So I I, I really sabi ko, teka, maka-research nga ito, ma-research. Kasi sabi ko, ayaw mo na kumuda agad eh kasi baka mamaya mali ako eh, di ba? Di ba? Magkamali tayo. Okay? So sige, sabi ko tingnan nga natin tong batas pambansa 135. Kasi importante ito eh kasi kung ang sinasabi ni Secretary Dominguez ay nung 1992 lang kasi mamay masasama ang lalaman natin, hindi pala tutong 1992, in fact 1998 pala, baka naman na typo lang ang GMA or nag lang si Secretary Dominguez. In fact, kasi kung totoo talagang may may exemption o hey, naging punishable lang yung hindi pagpa ng tax returns, later ay yung mga kinaso kay Mongong Marcos ay 1982 to 1985 na covered eh bakit kayo nag- bakit kayo nagkakagulo ngayon dito? Anong problema? So sige. Exciting, punta natin 'yan ha. I-share ko ngayon sa inyo yung screen ko. Uli. At itong akin nato klasan. Batas pa sa bilang 135? Ito ang Act Amending Certain Provisions of the National Internal Revenue Code of 1977 as amended. At Punta tayo doon sa section 12 kasi yun yung relevant. Alam mo itong problem, itong itong kagandahan itong nagre-research ka, itong itong area of expertise ko sa political science. Siyempre bago ako bumuka ng bibig, kailangan mag-research ka muna. Pinapakita ko sa inyo na hindi lang ito ga kasi maingat ako kasi ayoko naman although nasa balita, 'di ba? Hindi naman pwedeng tayo ay eh, maniniwala agad, 'di ba? Nasa may section 12. Ayan. Nakalagay dito. Section 73 of the said code, which is the National Internal Revenue Code, is hereby amended to read as follows Penalty for failure to file return or to pay tax. Anyone liable to pay the tax, to make a return or to supply information required under this code who refuses or neglects to pay such tax, to make such return or to supply such information at the time or time herein specified in each year. shall be punished by a fine of not more than 2,000 pesos or by imprisonment for not more than 6 months or both. O tingnan nyo ang penalty ha. Fine. Kasi ito yung kinukuda din ng mga petitioner. And daw eh. Imprisonment and fine. Ay nakalagay dito or. Ayan o. Or. Or. Or nakalagay. Or by imprisonment. Provided, however, itong second paragraph ang intriguing That an individual with compensation income taxable under section 21A of this code, which when I went back to the original code, is about income tax. ng my personnel. And where the tax withheld from such compensation income is final, shall be exempt from the penalty for failure to pay the tax on such compensation income and to file a return thereon. So BAM to. Kasi nung 1982 pala, lahat ng mga nasa compensation income na may tax withheld ay exempted sa penalty. In 1982 ito. So kayo nagtataka, wait, meron palang batas na ganito? E ano nangyari sa RTC noong kinasuhan si Bongbong Marcos noon? Anong nangyari sa Court of Appeals nung kinasuhan nung inapila sa kanila? Ba't hindi nakita ito? di tapos na sana ang boxing, ay hindi naman siya required kasi exempted siya kasi sa section 12 ng Batas Pambansa 135. At ako ang tanong ko, ano nangyari din sa mga abogado ni Bongbong Marcos nung, 19, nung, nung kinakasuhan siya dito nung 1991? Hindi ba nila ito nakita? Wala ba silang mata na hindi nila nakita ito? So ang dami dito, parang sabi ko, ano to Isang batas, batas pambansa 135 was totally ignored in the entire process. Hindi natin nakita ang ng RTC. Ako, kasi kung nakita nila, di sana tapos na. Sinabi, ay hindi pwede yan kasi exempted naman siya kasi government official siya at siya ay nasa compensation income. nag apply sa kanya itong provided na ito na Section 73. This is, this is big. This is really big. As in, I tell you. Kaya ako kahit alam kong walang masyadong manunood sa akin dahil linggo ng umaga, total ma naman ito. Nag-decide ako mag-live. Kasi parang parte nga ng mission ko, di diba, is to educate people. Ako wala akong kinakampihan dito. Sa tama lang tayo. Kasi kung totoo naman talagang dapat siyang parusan, parusan si Bongbong Marcos. Pero, eto, klaro yan. It was passed by the Batasang Pambansa in December of 1981 made to take effect January 1 of 1982. And 1982, 83, 84, 85, yung mga yan yung mga taxable years sa kinasuwan si Marcos na hindi ka mo nagbayad at nang file ng income tax return. In fact, dito, yung hindi ka nga magbayad, exempted ka pag ikaw may withholding tax dahil ang sinasabi lang dito ng, ng batas, eh, na-assume ko lang, eh, nagbayad na yan, na-withhold na yung tax yan. Di dapat na-exempt yan sa penalty. Eh, kahit na sa pagpa-file, hindi na siya kailangang mag-file. Kasi tingnan mo, ha? exempt from the penalty for failure to pay and to file. Yun ang statement penalty for failure to pay and to file. Failure to file. So, pag meron ka ng compensation income, at na-withhold na sa'yo. Noong 1982, 83, 84, 85, dahil merong batas pambansa 135, hindi ka parurusahan. Ay eh, naparusahan si Marcos. Sa RTC gusto pa siyang ipakulong. At kinasoon pa siya ng tax evasion. Hindi ba? So what's, what's, what's the problem here? Ay yung Court of Appeals, yung nireview yung kaso, sa halip na i-dismiss totally dahil may batas pambansa 135 but hindi dinismiss kasi sana sino ba yung BP ng ng CA ay mali kayo diyan may batas pambansa 135 basahin yung section 12 hindi pwedeng kasuhan si Bongbong Marcos kasi meron siyang compensation income at nasa provide previso ng section 73 first paragraph na nagsasabi na siya bilang isang individual na may compensation income taxable under section 21 ng NRAC na meron ng tax withheld ay exempted sa any penalty ng hindi pagbabayad at hindi pag file ng return. Dahil kasi siguro ang logic, nagbayad na yan. Yan ay government employee, yan ay gobernador, may withheld ng tax yan. So ako talaga nanlulumo ako kasi sabi ko, this is something that is important. What happened? Sabay-sabay silang nakalimot, sabay-sabay na hindi alam nung judge ng Regional Trial Court na mayroong BP-135 at hindi alam ng Court of Appeals na may BP-135 at hindi rin alam ng mga abogado ni Bongbong Marcos na may BP-135. What is here? What is happening here? This is really a gross miscarriage of justice. Okay? Kasi sa totoo lang, doon ako nalulumo eh parang all of these things, all of this noise that we are undergoing right now, all of this too much stress and strain on people and on the political fabric that is very divisive, nag-aaway-aaway mga tao, nag-aaway-aaway magkakaibigan on something that at the very start did not even stand on legal foot. Walang legal standing kasi may batas pa lang nagsasabi na exempted pala siya sa pagbabayad at magpa-file. Dahil nakita nyo naman yung sitwasyon. Now, minor lang ito kasi parte ng, ng ano ko is, okay, i nga natin kung 1992 talaga yan na lift. Di ba? Diyos ko, lahat na yung batas tiningnan ko. Punta ka agad ako noong 1992 kung ano yung mga batas pambansa o mga RA na pinasa kasi wala ano na noon. 1986 so 87, meron na tayong Congress noon. So Republic Act na yun, hindi na batas pambansa. Tinginan ko yung 1992, wala naman ako makita mga tax codes dito na applicable. Punta ako 1991, baka pinasa nung 1991, wala rin. Tapos ang alam ko, ang major na tax code na ipinasay nung 1997 na nag-take effect nung 1998. Diba? Yun yung alam ko, yung tax code na yun. So, yung Republic Act, Republic Act 8424. So, ako ay, ano, kasi sabi ko, tinginan ko, uh, actually inexamine ko yung isa pang batas. Alam mo kasi minsan titingnan mo pag nagre-research ka, titingnan mo rin yung yung ibang mga Republic Acts na pinasa after Batas Pambansa 135. So, pumunta ako dun sa PD 1994 kasi ito yung ito yung pinasa noong 1985 na nag-take effect ng 1986. Tax related ko ano to eh. This is a presidential decree na ipinasa din Ah uh, nung Ah hindi pala. Ah uh, yeah, ninety 1994 ito. Na, na na ano, sabi ko ano kaya to Ah uh, tiningnan ko ha. Ito yung ito yung nagpalit ng ka code. So so ang ginawa ko ah uh, tapos iano natin na okay. Pinuntan ko yung pertinent and portion nung nung ano nung nung degree yung section 286. Uh, dito ipinasok yung perpetual disqualification. Okay? Kaya di ba yun yung argument ng ano ng ni Ferulino na ang perpetual disqualification naging available lang noong 1986. Kasi itong batas na to 1986 ipinasa. Okay? This is Presidential Decree 1994 sasabihin niyo ano ba bakit may presidential decree kasi di ba noong time na yun, si Cory Aquino may revolutionary powers wala pang congress noong 1986 so pwede siya magpasa ng presidential decrees okay so siya yung siya yung ano yon uh, yung legislature noon kaya ito si Cory Aquino naglabas nito ito yung sinasabi nila na prior to ano kung tingnan niyo yung yung BP 135, kanina ang penalty walang nakalagay na ano na walang nakalagay na perpetual disqualification ngayon dinagdagan na ng perpetual perpetual disqualification ayan oh uh, makikita naman natin yan di ba okay oh oh nawala na sorry about that uh, wala yan okay so ayan ayan oh nakikita natin uh, nandiyan yung perpetual disqualification from holding office. Yan. Hindi yan yung point. Ang point na gusto kong emphasize, itong provision na to, dinagdagan lang yung penalty pero hindi sinari hindi inalis yung exemption. Hindi inalis yung exemption. Hindi sinabing wala ng ganong klase ng exemption. Na siya ay nakapag-government official ka, may withholding tax ka, hindi ka pwedeng i-penalize. So ito, hindi ito yung nagpalit. So sabi ko, pumunta ako ng 1991, wala akong nahanap, 92 wala. Tapos naisip ko, yung tax code, di ba, na, na sinasabi ay noong 1997 na nag-take effect ng 1998. Ito yung Republic Act 8424. Okay? So pinuntahan ko yon Okay? Share ulit ng screen. Eto ngayon. Kita naman natin na sa section 253 ng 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 law na ito, klaro na na uh, nakalagay dito yung failure to file a return sa section 255. Na ganun pa rin yung parang wording doon sa BP 135, pero wala na yung exemption. Tingnan mo, no, wala na, na any person required under this code or by rules and regulations promulgated to pay any tax, make a return, keep the and record the supply correct, declare very much, willfully fail to pay such tax, make such a return, keep such record, etc. etc. Andun yung mga penalties. Okay? Required in addition to other penalties provided by law upon conviction thereof shall be punished by a fine of not less than 10,000 pesos and suffer imprisonment. So ito na yung end na sinasabi. Nabanggit itong ni Ferulino do sa ruling niya, itong portion na to. Pero wala ka na makitang exemption. Hindi na sinabi na kapag ikaw nasa gobyerno nagtatrabaho, ikaw ay withheld yung tax mo, may compensation income ka, exempted ka. So ito na ngayon yung nag-supersede ng batas pambansa 135. So in effect, Uh, actually mali nagkamali siguro yung GMA7 sa pagdinig o mismo si Enriquez ah sorry, si Dominguez ang nagsabi ng na mali nagmali siya hindi na 1992 na lift yung exemption 1998 pa nga So anyway ano in summary anong ibig kong sabihin dito gusto kong i-emphasize na ayon sa batas yung batas pambansa 135 that was passed in 19 1982. Ah, took effect in 1982. Pinaparusahan po ang hindi pagbabayad ng buwis at pagpa ng tax return. Pero kapag ikaw ay nasa compensation income at may mga tax na winded hold sa iyo, meaning salaried employee ka, nagtatrabaho ka sa gobyerno, o nasa private company ka na may withholding tax, exempted ka po sa penalties manisalita anyone, including Bongbong Marcos, who failed to file an income tax return from 1982 at nalift lang yan ng 1998 from 1982 to 1998 would have been should have been exempted from an any penalty. Kay fine yan, kay imprisonment yan, it doesn't matter. So, muli tinatanong ko, ang nyari, what could have happened? Why did this happen? Dahil kung ganun naman pala, sana nakita nung RTC, nung magsampa ng kaso, kay Marcos, ayan ang batas pambansa 135 section 12. Hindi naman siya kailangan magbayad at mag-file kasi may wiram ng withholding. Pero sa halip, inimposan pa siya ng penalty. Umakyat sa Court of Appeals nakita ng Court of Appeals. ay, hindi naman ito tax evasion. Pero hindi pa rin siya nag-file. Eh, hindi nakita ng Court of Appeals na merong batas pambansa 135, Section 12. Na sinabi, ete ka muna, mali ka, RTC. <laughs> hindi ito pwede at Section 12, ay andyan o, sa batas pambansa 135, na-exempted. Ah, tapos sa sana tayo. Talip, sa nagkaroon ng ganyan. Pero ang sinisisi ko rin, yung mga abogado ni Bongbong Marcos, hindi pa di nakita to? Objection, Your Honor. O nag-file sila. Hindi ito napasadaan ng Supreme Court dahil hindi na nakarating sa Supreme Court. Winidro ni Bongbong yung appeal niya. I would, I would have... You know, alam mo ang Supreme Court kasi hindi naman sila pwedeng uh, hindi naman sila pwedeng pumasok sa isang issue ng hindi yun, moto proprio na basa lang ng walang-walang pleading. Walang Di e, ba? Eh, kung ganun sana nangyari, di ano magiging ground ngayon ng mga disqualification cases lamban kay Marcos? Kasi lahat naman yan, nakaano doon sa tax conviction niya. Kung wala siyang tax conviction, dahil merong batas pambansa sa 135 na nag-exempt sa kanya, anong sana katayo ngayon ng mga disqualification cases na ito? Now, the question is, is it still timely now to raise this issue? I think it will be. When it reaches the Supreme Court, then that could be a valid time to raise this concern. It could even be a time to say, that marcos has been the subject of a misadministration of justice in the case of the tax convictions kasi hindi naman yan pwedeng 1998 i-apply sa kanya yung rule eh, kasi may ex post facto tayo eh. hindi po pwedeng i retroactive ang application ng 1998 tax code o 1997 tax code sa kanya bawal po yun sa saligang batas so sige ang ang layunin dito ang maganda dito Well, kapag inakyat na ito sa Korte Suprema, pwede nang iration yan as a question of law. Hindi naman yan question of fact na eh. That's a question of law. Then the court will now have the jurisdiction to see that there was Batas Pambansa 135 that was totally ignored in the entire process. So dyan na lang muna po tayo. Ito po si Professor Tonton Contreras nagpapahingin ng pamanhin na ginambalan niya ngayong linggong umaga na nagpapahinga kayo. Pero kailangan natin pag-usapan at importante ito. Nag-research muna tayo kasi yan po ang ginagawa ko. Kaya yung mga nagsasabi na kuda lang ako ng kuda nang di ako nag-research, ginagawa ko po nag-research. So sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabihin sa akin ng UP, serve the people. At sana nakapagturo ko sa inyo kaisipan, haplos, ko niya mga puso at nakapagbabago ko sa inyong mga pananaw, kahit konti lang, kahit sa mga usapang politika lang. Dala sabi sa akin ang Lasal, teach mind, touch hearts and touch friends. Tayo po ay mag-iingat at meron pa rin pandemic, paunti na ng paunti ang kaso, pero hindi bibig sabihin wala na. At huwag niyong kalilimutan, mag-subscribe sa YouTube channel ko. lang sa baba. Sige pa. Maraming maraming salamat. See you next time. Ingat po tayo lagi. At naandyan pa rin si COVID-19. Bye-bye. See you.